For today's video guys, i-share ko lang po sa inyo, ipakilala ko po lahat po ng mga sanitary PVC orange fittings. Kasi sometimes po yung iba pong customer, hindi po sila aware sa mga sukat po na mga sanitary fittings. So, para aware din po kayo, i-share na lang din po namin sa inyo. Ito po yung elbow na 2 inch. Ang sukat po nito, 2 inch. Sa loob nyo po susukatin. Ayan, 2 inch siya. Ang tawag dito is elbow 1/8 bend, 45 degrees. Marami po din sa customer namin na nalilito po sa 45 degrees and then sa 90 degrees. Yung 90 degrees, siya po yung 1/4 bend. Ang bend niya po, yung 1/4 bend, mahaba yung bend niya. Ito po yung 90 degrees, 1/4 bend. Ito naman po, yung 1/8 bend, 45 degrees. Maliit lang po yung bend niya. So, ang 1/4, yun po yung mahaba ang bend, yung 1/8, yun po yung maikli ang bend. So, ang susunod naman po na size is number 3. Ito po yung elbow number 3, 1/8 bend, 45 degrees. 3 sa loob po yung sukat niya, 3 inch. Ayan. 3 inch, 1/8 bend, 45 degrees. Ito naman po yung elbow 3. Ito yung 1/4 bend. 1/4 bend na 90 degrees. Ito naman po yung elbow 4. Ayan, number 4 na 1/4 bend. Ito naman yung elbow 4, 1/8 bend. Yan. Para aware na po kayo sa 1/4 bend, 1/8 bend, 90 degrees, and 45 degrees. So, yan ang mga sanitary PVC orange fittings na mga elbow. Ito naman po, meron din pong clean out. Clean out 2, clean out 3, clean out 4, number 4. Ayan. Kaya pala siya iba-iba ang kulay, pero lahat siya orange. Kaya lang medyo iba-iba ang shade. Depende po sa brand pala. Depende sa brand ang kulay yung pagka-orange niya. Ito naman po ang coupling number 4. Ito po ang coupling number 3. Ito naman po ang coupling number 2. Meron din po ang mga sanitary fittings na reducer. Kung halimbawa, magdudugtong po kayo ng tubo, tapos i-reduce nyo po, kailangan yung kasunod mas maikli. Meron pong ganon. Ito po yung reducer. Ang mga sukat po ng reducer is 4. 4 dito sa loob, sa labas po 3. Ito po yung 4/3. Meron din pong, ang pipe niya po ay 4. Ang i-reduce mo po ay 2. At meron ding, ang i-reduce mo ay 3 yung pipe, ang i-reduce ay 2. So, merong 4/3, 4/2, 3/2. Yan po yung mga available na mga reducer po. So, dito naman tayo sa mga T. So, ito naman po yung mga T. Letter T, E, E. T. Ito po yung 2/2. Wait, nasan yung ba yung meter ko? 2/2. Ang susunod po is T na 3/2. Ang T po na 3/2, ang pinaka-coupling niya, ito po, 3 po. Tapos, nagre-reduce siya ng 2. So, 3/2. T na 3/2. Ito naman po, meron din pong T na 3/3. 3/3/3. And next naman is T na 4/2. Ang nire-reduce niya is 2. Ang pinaka-diameter nito is 4. Ito din po, ganun din po, 4. Bali, 4/2. T na 4/2. At meron din pong T na 4/3.
4 po ito, 4 din ito, and then 3 po ito. So, 4 by 3. Ito naman po yung T na 4 by 4. 4 to, 4 din ito, and then ito 4. So, T na 4 by 4. So, tapos na tayo dyan sa T. Dito naman po tayo sa Y. Y. Ang spelling niya is W-Y-E. Y. Sometimes kasi yung ibang mga bumibili, basta nilalagay lang nila letter Y. Pag umorder sila, nakalagay Y. Letter Y. Ang spelling po niya ng Y is W-Y-E. Y. So, understandable na yon yung mga minota. Pagka naglilista yung mga plumber, ganun po yung nakalagay sa mga listahan nila. Letter Y lang. Oh, Y. Basta understand na yon. Understood na. Understood. So, ito po, ay dito muna tayo sa ano. Dito muna tayo sa Y. O Y. Y 2 by 2. Y 2 by 2 by 2. Ang susunod sa Y 2 by 2 is Y na 3 by 2. 3, 3, 2. Minsan po may nagtatanong kung meron pong klase po ng mga ganitong fittings na ito ang 3, ito ang 4. Wala pong ganun. Basta yung mga T at Y, ang sukat niya po, 3 po yung parehong ilalim. Yung nire-reduce niya, yun lang po yung maliit ang sukat. Pero ito po, same po siya ng sukat. Pareho siyang 3, pareho siyang 2, pareho siyang 4. Ganito lang po ang maiiba. Bakit 4 tas may 3? Hindi. Kasi kung gano'n, hindi ko alam kung ano maging mangyayari sa connection nyo po. Basta ganyan lang po mga available na mga sanitary fittings. So, ito naman po yung Y na 3 by 3. 3, 3, 3. Y na 3 by 3. At meron ding Y na 4 by 3. 4, 4, and then 3. And lastly, ito po yung Y na 4 by 4. Lahat sila 4. 4, 4, 4. Y 4 by 4. To, sa ano naman, sa mga P-trap, meron din pong 2, 3, 4. Wala lang akong P-trap na 3. Tapos yung mga P-trap po, minsan po naiiwan po to ng mga customer, hindi na, ang pinaka ano niya lang, ganito lang oh. Dapat may katerno po palagi na elbow to na nandito po. Meron pong 1/8 bend na elbow na nakalagay, minsan nakakalimutan po yun. Kaya palagi nyo pong titingnan, kailangan ganito siya. May kasama siya, may partner siyang elbow na 2 o kaya 3 o kaya ito po yung elbow. Ayan, may kapartner po yan palagi na 1/8 bend. Minsan pag nagmamadali yung customer, minsan nahihiwalay po yan. Kaya palagi nyo pong hahanapin yung mga pitera po, kasi ito po yung ginagamit sa mga pasingawan para po hindi yung amoy po sa lababo, hindi po sisingaw sa inyong lababo. Kaya po nilalagyan ng P-trap. Meron siyang clean out po sa ilalim. Ayan. So, palagi po yan may partner na elbow na 1/8 bend. Ito po. Ito po ang P-trap na number 2. Merong 3 nito, wala lang akong stock. So, ito naman yung 4. P-trap 4. Pero hindi po siya ito gamitin. Ang karaniwan pong binibili is yung panlababo. Ito pong 2, P-trap 2. So, yun lang.